Karding, sinungaling ka kung di totoo yun! Sinungaling! Hindi ako tao sinungaling, ha? Kahit na bandido ako, kahit na mandurukot ako, meron ko sasalita. Nung sinabi ko sa'yo mahal kita, totoo yun. Galing dito yun. Pero ngayon, wala na. Malabo na eh. Alam mo kung bakit? Masyado ka mataas. Ako masyado mababa. Langit ka, lupa ako. Paano tayo mag-aabot? Kung nasa itaas man ako, kaya kong bumaba. Para maabot mo. Mahal na rin kita, Karding. Maging mandurukot ka man. Maging do bandits ka man.